Continuous ng mga lakad namin. Continuous sa mga alalakan. Uy, ano? Ang daming ibon. Ganda. Daming ibon. Lakad na lang kami ni tingnan namin kung ano ang nandyan sa pinakadulo ng gubat ng Coney Island. So, maghanap kami ng kayamanan dito sa gubat, mga guys. Malay natin. Natin alam kung anong meron. Hindi natin malalaman kung hindi natin puntahan, guys. Puntahan natin. Let's go. Pagbalik, sunburn na to. Lorong Halos, Punggol, Promenade, Rock Connector, no access to East Gate ahead. Dito pala is to connector to Lorong Halos dyan. Pwede natin papunta dito, dinabas na tayo doon, hindi na tayo babalik dyan sa dyan, o. Nakita mo kanina yung ibang ano dyan. Iwan ko. Sige, puntahan muna natin dito. Bahala na. Puntahan muna natin sa pinakadulo kung ano yung nandun. Wag naman natin masalubong lang ang ating kamukha. Huwag natin makasalubong mga yun. Ayaw na ayaw ko ba? Takot ako sa unggoy. Kamarin ako, delikado yung mga unggoy dito. Inaagaw yung mga pagkain mo, no? Sa bunutan ka kaya. Kaya ayaw na ayaw. Sa kanila. Sa Bakretsi, tinangay niya yung tinapay ko. Hindi pa ko nun binubuksan yung ano, yung bag ko. Ang plastic lang nakita niya, ang ano nung mata nung unggoy na yun. Tingnan ko. You are here. Here, you are here, sabi mo. Ang shelter nila maganda siya. Mga punong kahoy yung mga pinutol-putol nila na upuan. Ganyan. Kiliti. Shelter tree. Ano ba yung CR? Sulpot-sulpot kami sa dagat. Tinitingnan namin kung mas maganda rito. Ganun. Maganda kung matanggal ang bilbil natin. Maganda yun. Para maging sexy naman tayo. Uy! Magpa-sexy. Nag-alay-lakad kami ngayon, guys. Para pagiging at least dito meron din silang mga ano, mga kagubatan din. Pero malinis. Saka safety ka. O, dito na naman kami, sumulputan naman kami. Lahat ng mga pagsulputan mo may tao. Flora. Sabi niya is Flora Spot. Beach area din. Beach area din na dito pala. Maraming tao pala. Meron.
sulpot-sulpot lang kami sa mga beach. Paligidan dito. Malakas kasi yung ano ng tubig, yung alon ng tubig. Malakas kayo pati yung mga isda na ihilo na. Ang ganda ng kulay ng ulap. White na white. Tuloy na naman ang lakad namin. Ito naman sa kabilang. Hindi ko alam kung ano ito. Yung lakad-lakad namin dito. Yung lusot-lusot namin. Parang aso naman to. Naaamoy daw niya yung apaan ng baboy ramo. Parang aso siya, oh. Naaamoy daw niya yung naaamoy daw yung dinaanan ng baboy ramo. Malakas yung ano niya, sense of niya. Naaamoy daw niya. Paano nakikita mo naman kasi yung mga, di ba yung ramo, baboy ramo yan. Ayan, sa likod mo. Sa likod mo may ano. May nagbibisikleta. Kahit ka naman natakot sa baboy ramo. Sus! Di ka naman kakainin yan, baboy ramo. Yung unggoy ang natakot ako kaysa baboy ramo naman. Baboy ramo. Di ka naman anuhin yan, basta huwag mo lang galawin mo. Ito, bakit kinakain ba ang tao niyan, baboy ramo? Sarap mo ulamin yan eh. Baboy ramo. Tuyan ng mga gumagawa dyan, oh. Tignan mo ako. Connector dyan na connector ng lalabas na tayo. Parang uulan na, oh. Dilim na. Tignan mo kung lalabas na ba yan. Doon. Kung hindi, balik tayo. Hangin. Hindi kasi may connector na lalabas na doon sa kabila. Yung sa kabila. Alay-lakad kami. Nag-alay-lakad kami. Balik na tayo, balik. Parang malayo. Balik naman. Yan. Balik. I don't need a guide, follow lights.
view. Dumidilim na. I've been living life like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide. Alay lakad natin ngayong Sunday. Purong ganitong puno ng kahoy ang tinanim dito. Mga ganyan. Ambal ng ambal ng pine tree. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing Ayan guys, dito muna ulit. Para hindi masyadong ganyan lang naman talaga ang view dito. Mga puno ng kahoy. Dito kami kasi alay lakad. Para matanggal mga natin, mga ano ba yun? Cholesterol. Magpawis naman. Pawis. Kagubatan ka. Bye guys! Mamaya ulit. Thank you.